nag-wash tayo ako ng ano nitong handrails. No. Nakalos ng tenga eh. Nakala siya ang pinakausap ko eh. Nabenta anis na eh. Ang talas pa ng pangunod. Kailangan pagka ano eh, alagay nyo ng sahod yung mga tapat ng pinipinturahan nyo para hindi madumihan yung sahig para hindi na kayo naglilinis. Kailangan maglagay kayo ng drop cloth na kayo magpipintura o oil stain. Ang pintura at oil stain mahirap pa tanggalin sa simento o kaya sa tabla, kaya mas mabuti na maglagay kayo ng drop cloth na ganyan ng mga lumang tela yung side o plastic o ano mga available sa inyo na, no? At yung mga lumang dyaryo o karton na ganyan na sa pin protekta doon sa yung mga hindi natin dapat malagyan ng pintura o oil stain. At paglalagay ng pintura o oil stain, huwag masyadong makapalagad. Lalo na pagka oil base, nagdadamihan ng load sa brush. Dapat ikakayod nyo sa tigilira ng lata para matanggal yung mga ibang pan pintura o oil stain, kasi ikakayot yan. Itong aking kaibigan ito, kailangan meron kayong ready na basahan, pampunas sa mga hindi dapat malagyan ng pintura. Pagka ano eh, punasan nyo agad, huwag nyo hayaang matuyo kasi matagal, mahirap tanggalin pagkatuyo na. Katulad itong bracket ng handrail, ayan, pagka nalagyan ng pintura o stain, pahidin agad, linisin agad. Huwag pabayaang matuyo kasi mahirap maglinis pagkatuyo na. Yeah, lagi kayo may ready na basahan ng punas. Kailangan ni malinis itong yung ginagawa, yung pagkakapintura, para laging babalik sa inyo yung mga kliyente, ganyan. Yung una ko muna yung mga poste, kasi nasa bandang loob yun. Itong handrail kasi, pagka ano ay mapapadikit ako dito, kaya huli ko nang ginagawa yung handrail, una yung poste, kasi
Kuda sa loob naman yung poste. Hindi ako mapapadikit doon pagka pinuntrahan ko na itong handrail. Kaya dapat hindi malaman na kung ano ang una yung dapat pinuntrahan. Hindi yung sige-sige lang. Tapos madudumihan din kayo. Kasi mapapadikit kayo doon sa inyong napinturahan na. Mayroong procedure din dyan ng pagpapintura. Para naayos yung inyong pagpapintura. Hindi na kayo masyado maraming lilinisin. Hindi ko nadala yung aking yung camera stand. Nalimutan ko. Sinasandal ko na lang yung aking cellphone dito sa tagiliran ng hagdan. At saka kung magpipintura kayo, halimbawa mga poste o anumang mga standing na suporta, unahin nyo muna itaas at gitna. Pagpahalin nyo yung ibaba. Stain. Dalawang coating lang ito. Hindi katulad ng pintura, lalagay pa kayo ng undercoat. Tapos dalawang top coat. Yung finishing nyo. Ito dalawa lang. At every 3 or 4 days kailangan lagay nyo ulit. Kasi madali itong kumupas. Easy. No sweat. And then brush it straight before it dries up. Like that. See, it's easy and quick. You don't have to struggle. Yeah, that's one trick. That's the trick of the trade. See how clean my hand? As I use disposable gloves. See, I don't have to clean my hand with turpentine or brush cleaner. Yeah, so you can just buy a box of disposable gloves, save you some time and save your skin. Yeah, so it's clean. I take off my gloves and I'm gonna wash the brush now. Ayan, tapos na yung aking all stain. In-all stain ko din yung lumang handrail. Ayan na. Ayan, yung mga kanyang banister. Malinis. Walang pintura. Okay. All done. My brain is happy.